Iya.
Senyum dulu. Pagpapansin na kaya nga? Ayan na. Ayaw mo na. Ikaw mag-ibal. Ang bukpila, ganapan ang bukpila kang putagisa. Ang nagkabi ng credit. Kaya ganapan na isa, makabi na mga upload. Sunyumin kami daya. Magkakanap. Kaya laban na sa biyan bukpilak. Bukpilak na. Okay na? Sunyumin kami. Away pa ba siya? May pago na ka-ready. Mamanje pa yan, takat to. Sunyumin kami daya. Di na? Buhay na ko? Ha? Ha? Ay. Ay mat ko may nino, bang may tabiada ni Toto Chinsin mo.
kasal makawin di madayang magkapipul. Suway kawan di mga isa magsarang sukol. Siyang may lamuha di mga piyabuntol. Wow, pananapi kulabutan. Naglas na nagpalit kulabutan. Sireleli lalalalan lalalalan. Sireleli lalalalan. Mahirap yung inimananay. Ang ganda yung iniyayaran sa tanbay. Puno na ba niya yung ibang nasulatay. Magmagagay mo na yung magkakakabay. Sinasakay yung matagay. Walaw na kaubang masugaw. Nakakisali sa mga ilang kalapan. Wow, nakatagkawan yung mga sarunungan kanya. Uy, sa payo tagkawan yung mga sisipitan. Ay ikawan yung mga isa magdugal-dugal. Ayaw na kawan sa magdugal-dugal. Masigay buwan yung mga limapal-napal. Well, everybody magpananapin kulabutan. Pananap-pananapal kulabutan. Sireli lalalalan lalalalan. Sireli lalalalan. Wow. Siyang bayan ikaw initangan. Puno na yung sabay mga kitingan ng mga kitingan ba'y kayo na ininan mo na luta. Inanalan kayo muna. Sinasakay mo ikanunan. Nanpananapan kulabutan. Nanpananapan kulabutan. Pagkakamelong na besang may karaniyaw na gawa di mga magsusatay. Yari ka gawa di siyang besang may. Wow, isa-isa mga kakunta lumay-lumay. Ulas na buhay sa mga dinamagtahay. Kalabang ikaw ray sa mga halitamay. Isa sa gawa di mga manulay-sulay. Kalabang nagawa di mga isimasakbay. Wow, isa-isa ulas buhay dinamagtahay. Masira maunay mo si mamay sampay. Naman kong kagawa di pasukay-sukay. Everybody magpananapin kulabutan. Everybody magpananapin kulabutan. Sireli lalalalan. Sireli lalalalan lalalalan. Siyang mayin magulang mo. Sumayin tangan mo inidayan malabo. Ayaw na ito na may sabi na magsumungo. Butal may kayo mo hindi magulang mo. Ayaw na ito na may magsumungo. Everybody nagpananapan na tayo kulabutan. Nagpananapan na tayo kulabutan. Minsan tayo naman at timong napanaw. Ayaw na gawin sa mga alimahangkaw. Para bang di marata di mga inikilaw. Ikaw na mainan hanggang isang bumulaw. Siyang may kakawan di mga piyarayaw. Nangatong kakawan di ba sa lulubunggaw. Sampay-sampay na ani mga inipadabaw. Wow, sampay sa mga ani ulang matawaw. Naglingon na sampay raya ulang matanaw. Nakawa di mga paranaw. Sampay na ani raya sa ulang matawaw. Asal nakawa di mga inipadayaw. Namandong nakawa sa mga Mindanao. Everybody magpananapin kulabutan. Nagtaksutan patay dahutan. Sireli lalalalan lalalalan. Sireli lalalalan lalalalan. Grabe ang katuloy. Ang pangalan niya kuno ini. Abang American 1, 2, 3. Abang Tausug 1, 2, 2. Yan na.
mata, suway mata, tagisan sa'yo'y tambat, kasing kita.
kanyo. Unuhon. Okay na kayo? Yeah. May pagmamahalin kita na mutasiwan. Sorry. Masih pa katumtuman iliyawayan Sinuan ko ta duwang dayan. May talabahain kita na mutasinway Marsabaman Maresukot si kita duwang mabutan. Subay tay maon si kita Saan masakit abang tayanan.
Araw-araw na? Grabe, pangan tinusog tayo naman nag-request. Tanta kayo, pangan tinusog ini, alam kuyag. Cube ako sa mga cube lani, pangan ko kaya na. Parda naman 3. Tindog na kamura yan. Uto, ambitan na nasawa mo. Ayan. Mapira kayo. Uto, aso mo na rin ang inasawa mo, ay nakamagluman kayo mo na saan uno yung pangalayan kabaan niya. Di ka kitaanin tompa. Di ko kaya nga tambang nagtutompa kataway. Ayan. Ay, yung panganal ko rin ang amangod ko kaya na malanjang sakali. Ang kakakila, di ba? Okay. Una, tadi, uno na? Ikaw ba, mamura? Uno na? Uy, akadakan sa sinamon ba na yun eh. Manjari, diungog nyo na, yung pangalayan ko na sa yung pangantinin ni Karwa. Pangalayan uno na. Manjari, hindi na ako may nga sumuyo sa ibang uno na. Uno na, uy, nasusunan nyo. Manjari, tupak-tupakin nyo yung pangantin. Tupak-tupakin nyo ba sa mga? Tupak-tupakin nyo. Ayan. Uy na ba, takot na midpid. Okay, Manjari, di lang to sila sang bayan, Jimmy Jeep. Okay, Manjari, Jimmy. Yan na.
mga ikapanggasto-gasto pa mga ut yan. Jadi minsan mo na kuma mga ipamitong gas atau mga tungkang na di nasusahod. Okay man diri pagkati niya nawas na yung pangantin. Tumawag kita sa uno adi. Ha? Ikakain pasang bayon mo? Ako rin ang magsasangbaya ko, ako, bukod sila. Ha? Okay kayo? Ono rin ang mga doon, ono. Na, sumaya ko na. Basta ba? Pag man dyan yung pangalan niya ni, wala na doon hindi lori baro. Yan na. Yan na sila. Bangkaway miyaya. Bisa na kumani pa may credit. Wayroon. Lakso na ka mo. Narap. Ano ba? Ano? Apa pala wala ng kabayan niyo? Ha? Kari ko. Kari ko orang makasangbay pa ka. Cing. Lay lola. Undo ko ni kan chanding dayang bukol. Di pagchanding ko na biyakan nyo rin. Pagpasuron pala mo kural. Ay, Pio. Ala. Main kau sini. Wow, idol na.
amo intiya nga sudo dayang sisaran maayo na to chinintindahan tiyadak ko si magkuna dayang intiyan ni magkuna tiyan intiyan mo na ino-ino dayang paingin hawa ko baytay ako chini mga maamo ayaw na ko dayang mga sa ko mingwan mahanggaw ka ko ayaw na ko pagkain kita yan
ikakampungan. Pamay managaw, isang dayang, usugaw mo, ikiabot tangan. Sila na dilo, lalalala, bang babaeng maunutuan. Matulinis ang bungan bataan. Baka kuya nilang yanira sa Well, wag na mayo. kira kau. Handa ako kay mo pa mga himanggaw. Nagkaginis-ginisan na nagkinisan kau. Baka kau yari ko balik bagya sa panan. Naglatan ako dur basis na ginisan. Ang kanawang bukod pa mga kabayan. Banglang kumagol kan mayo na inlisuan. Sa ibang puhitor na mga itiwan. Biya ang pulaw ko paglisuan. Amo sa law putor bagyas talaan. Naglalatasan sa kau basing kaginisan. Parayawan tul ba iniimbestaran mo. Parayawan mo to na inatalit mo. Pagka ako bihayawan ba inato mo. Nangasubukaw itungod kapag ginawa mo. Nangasubukaw law mo kapag ginawa baran. Magbalit ka ko matuot pang nasubuhan. Ayaw man ko makabumisan. Amo na itiyak na sintuhan. Buligan-ilililan. Buligan-ilalilan. Pagka kita na yan nagdaman-daman, pagka kita dua ini nagkabrangan, magtakaw peng iban dunungan, biya na sapot mo na kinintuhan. May tama nga tuhan layang iniyaukan, bukunin ka ko ini sa kaya, bukunin ka ko ini biya patuman. Sa mga aturon iban dunungan, bukod na yan gini tiyak ng sintuhan. Amo na itiyak hinang-hinan, bukod kau kahakoy kawam-awam, bukod ko kay mo dini na awam. Pagtakaw at turon ba ibang lungtungan, mga usok kau dini na kabutang. Ikaw na inusok-usok dayan ang saman, wayon na diniyong ba kasusulan. Pangisap mga kababayan, pagtakaw at turon magbalik sa dunungan. Biya na kau dini makanjudian, ang kalintasulan kay mo na awam. Yung pangangalin ikaw dayang budyang-budyang che, ang kanin sila dayang magkahayilan. Ang kan magkahayilan diinin sila, pasalin ikaw lang daw sa maganda. Mga sumo ay ulasa, magkasawa ka kau ataw magpana. Sila lalila, lalalan, sila lalalan, lalalan. Dilas na ibagalaan. Dunay di taladul mga hubungan. Ay magtaw ka ko mga bunyisan. Pagbiya autol iniiulang. Maluhay ra kunuzol pagdalitan. Okay, bali alam tanakaw. Ayaw na kau padukungalan. Balayawan na sa kagastayan. Buligan-ilililan. Bangkaw dini dayang magpana. Ilan na ba dayang inungsod niya? Okay, dayon. Anay dyan, tupan-tupan na ni Maysa! Entro vivo. Sunan ko wala yung kalang, banaisap dahil naliligang kita. Ayaw na ko
Everybody, into.
Okay, okay. Suara, suara, suara. Inuman ta na ni Gino na siya binatot.
Bisan hipang lamon, hakasan sa sayulan. Pagka kita nagkakaya di karua, bunal-bunal inusok hindi mamalasa. Pagka isarong door na hubod na, sabil sapatos door ka na lambay na. Dumaan na amang paligid ginawa, insakit mo door yan hubuan na. Pagbalik magbubunan siya magbubunan. Dumaak na isa pa kakulasa, ipantalon mo ini ipahuta, kipaagan mo pa jini insan nyawa, inumo mo jini daya ikaw na. Inumo mo jini daya ikaw na, kakitaan mo to. Pagka kita nagkakaroon di karua, nag-discuss na sa daing minangta. Sa pagkaw yan door
dayan intaga double action amon taga jini combination agad pa in mga inspiration agad pa sampay contribution amon na jini dayan ininjection tukulon ko na kay mo jini matun amon na badayan ininjection Pagka kita duwa hindi na bunyo, nagmeeting-meeting kita, naglamot-lamot. Biyada kita tuot pa magkayun-mamon, ay basta mo magda ini paunod. Inang sadsa ini yan lamot-lamot, liuraan kunutol ini pialano, habuli kunutol ini piasod. lagi kau to Ay basta magdapa mga paunod, inang sadsa ini yan tungkot-tungkot, liuraan kunutol ini pialano, habuli kunutol ini piasod. Ikap tangan magiyalang langong wala da isang nagda dayang maunod tukulon ko na kay mo matutuod liuraan basa dayang bialando ang pabiyak mga kabuli iyasud amo na jini daw bimansin tanon ilalalilo la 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 chilalalilo la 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 wala da isang sininagda paunod sa biyada ko si Sam nang inom-inom Pagkaampa kita dul ini nagkita, nagmaas na ini mga nagbata. Taon niya utol ini ang gula-gula, ang tanga oratol ini mga inawa, ang pabangkaw kanila ba mga kumawa, sinaw utol ini iba't mahaba, sinasibig kuno iba't dakula, ang pabangkalong utol ini hisula. Tumakak kunutol ba magisuhasa, puti-puti na tol inmakbuwa. Ang pabangkaw tol ini mga kumawa, ikaw na kunutol ba ini magmaya. Ang pabangkaw palungap na tol hisula, tumakaya ikaw magisuhasa, puti na kunutol ba ini magbuwa. pagkain tangan mo jini-tiburin naribang ko dayan mamitik-itik bukunin ka ako ini mga politik pagkakaw ka ako dayan yata abit amo na ito ibang kunggit ilalalilo la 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 chilalalilo la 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 bang siya mga dayang palungak ipagsingit asal ini tunas ibang kunggit Pagka kita dua-dua ini nagmam, ay magkaw may isang paglingat-lingat. Dua mood ya utol yan nasisipan, ang paing itong atol yan limulumpan. Ang pabangkaw matutol mga sumakat, sumay kuno pag-aratol sinunta. at siyang na mabalsa ka higa sila kalay serious siya ay pagkamamanusin manusia pagka kita ng magbayarin ang kita isa ako ini mga panyata pagka ingkap tangan nyari halaw pula tukuron ko na maton kay mutata ako na dayang masabing pagkulpura ilalalilo la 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 chilalalilo la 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 bangkaw sumakat kanya dayang tumupa amo na jini ini pagkulpura Pagka ako yari-yari sa tao, mga ko ukira-ukira kao, magpalit na tutol, patupurot sa kao.
Bihol-hol tul iniibabaw sa pula-pula tul iniisabaw. Bihol-hol iniibabaw pula-pula kuno tul iniisabaw. Taon na tul iniibabaw. Pagkaitatang ng iyang marayaw, nakatupod ka bunday sa ligaw-ligaw. Baita at tanakaw, isang marayaw, iwamulwasa, kuno imbabaw. Pagos pula-pula, jiling sabaw, masarap yan jini, bang mo magkilaw. Ay tiyaragan ng jini, sing mga badyaw, sa ari bang dayto, dayang mamunggaw. Inmak panijini, di na magkulaw. Amo na panaraton para yang imbaw. Ilalalilalo, lalalal. Silalalilal, lalalal. Ilalalilal, lalalal. Patukod bakaw jini, sin marayaw. Pagka kita dua ini mga nagkapi, yari kita ini mga saini. Piato at tulin papi at tungki, biasa na sana tuling-tuli. Piato at puno ini piat tungki, biasa na sana tuling-tuli. Pagka kita di yan nagkapi, nagkaon na sa ini, nagtuwas sabi. Siya sa anaw, biyak tungki. Siya sa anaw, paimuli. Iyapos na ako jini nagtali. Mangkaw maingat sa isa pinituwi. Tukura ba isa, dayang malandi. Ilalalilalo, lalalal. Silalalilalo, lalalal. Mangkaw mamaya isa mga susiyan. Ako na magpatungkod kay Murayan. Dilasos na ni mga puso, maniso ako bang mahirap ka sa putan. Mayroon iniwan ko ininaiwan, biya mayroon tawid iyang kaingatan. Bisa din luhay-luhay sintukulan, nalungkas si boy hindi usok turugan. Impangan na ko kay mo yan ingatan, sa kaliway ikaw yan kasayuhan. Okay. Pagka kita di alin ang punyong, pagkaw munal-munal, badayang kuya ba matukod. Panakak, kini hagitong law, matawag sini. Lakas kita kira mo rin ako pabawasol. Ay, lagi na. May tayo magpromotion.